Nag-tiktok pa may duwa din ba? Naman ay pinalabi, Ma'am Flor. Nga nakas ka. Namin sa'yo ni Axel. Ito na siya, Jureg. Ay, sinong ba? Sa pa nang emo, Lods? Lahi siya na yung Marinate may para sugbag, marinate. i-marinate. Marinated. Sabi ang mga kamot sa mga luto. Ay, Dadapot sa ikaw. Sargaw. Basta kayo mga tubig at sargaw ka ka lang. Sa mga ano sila dito. Nag-tiktok pa may duwa din ba? Naman ay pinalabi, Ma'am Flor. nga nakas ka. Namin sa'yo ni Axel. Ito na siya, Jureg. Ay, sinong ba?